Hi guys, good morning, good morning. Happy 380 bananas. Ayan. Magandang araw sa inyo lahat. Ay magandang umaga, good morning, good morning. Ayan. Maraming salamat sa 380 bananas. Ayan. Maraming salamat. 385 pala. Ayan. 385 na siya ngayon. Maraming salamat po sa inyo. Ayan, tuloy lang at Irakman TV. Good morning, good morning, good morning. Tara.